Hello everyone! Welcome to League Photos and Film. Of course, it's Friday video para sa League Photos and Film. Of course, sa mga bago lang dito, no? Every Friday, 10 PM Pinas time, meron po tayong bagong video na ipalalabas. At if you on travel photography, ito po yung channel na pwede nyong isubscribe. At siyempre, isama nyo na rin yung ating bell notification. Of course, for today, pupunta tayo sa Marina, Dubai. Isa sa magandang lugar dito sa Dubai. At pupunta tayo sa Barcelo Resident. Ito po isang hotel apartment. So kung magugustuhan nyo, nandiyan lang yung link nila sa description. Pwede kayong mag-inquiries. Alright, without further ado, let's dive in. And I hope you enjoy it.
Alright, I hope you enjoyed the video. And of course, maraming salamat sa sumusuporta dito po sa League Photos and Film, especially sa Team Coago, no? Maraming salamat. And of course, kung meron kayong mga comment, suggestion, comment nyo lang yan dyan sa comment section. And of course, babalik po tayo next week dito po sa League Photos and Film dahil dito hindi ka mag-iisa.